Break tala! Lahat ng tala mababay, kada walay laan ta. Nang dahil sa atang laba, anta, atara lang ti motor ko. Bantag mo lahat ay motor mo. Hanggat sayay bike, abulok. Kami kumon. Kabingal. Akin na. Imbrik na inaro to. Tanggap po ko yung service to. Agay ko. Kaskasi mo. Ang aliwamutan. Di madlingayin antik. 2 years quarantine. Quarantine? Warranty. Aman, ante. Kimuliak na maumang sayan sa liwandak. Ang gaano ang daigaganggan. Pilitin ko iganggan to ang nanay ko. Bali-bali si rin. Hinyay. Ang aliwa yata uyo. Ang gaano wala nilibot abong. Kimuli ka to ah. Global #1 niya in sales for 8 consecutive years. Matibay na eh. Waterproof. Ang gaano dala kaya ang gajay. Sarasarag to. Sempat ka la si rin. Tada sisibo ka na la. Sisiranti. Wala ni. Antumi ay lama si pasaliw yaw. Dat day sitoy. Wala la si ren. Asikaso ma. Sustumok manaya may desisyon kuya, isaliwang ko. Tan ko mun makapampawiran lara ng inaro to. Gaya karta ka lang. Jadi mo tan. Pasensya la pre, sa pinili to. Akin na 2 wheels labo so sinaluyo to wala man ay 3 wheels. Akin na, aliliwa si rin. Insala to alami di 3 wheels na e-bike. Ay anto, akong papayagan ako, mag 4 wheels kan tampol. Jasirin, manalo tila. Akasaliwa la. Kulang to eh. Nga ini. Ikakabit labat la. Para bike na ugaw talay.